suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi pong muli sa bawat isa at welcome pong muli sa ating tinig ng pag-asa evening edition. At ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J Blue Kamansihan Chapter na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang gabi, at ang dalangin ko po ay sama-sama po tayong matuto, sama-sama po tayo sa pag-aaral ng salita ng Panginoon upang ang ating pong spiritual na buhay ay patuloy pong lumakas, tumatag at tumibay. At sa oras pong ito, bago po tayo magsimula, ay tayo po muna ay manalangin. Tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the power and mighty moving of your Holy Spirit, O God, kami po ay sama-samang nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan at inaamin, Panginoon, na ang makapangyarihan mong pagkilos ang aming lakas, ang aming tagumpay. Ama, anuman po ang nagawa naming pagkukulang, pagkakasala, forgive us, O God. At una nga, Panginoon, cleanse us with your most precious blood, at ang lahat po ng aming gagawin ay maging kalugod-lugod lamang sa iyo. Ang dalangin po namin, O Diyos, sa gabing ito ay patuloy kang magpakahayag sa buhay ng bawat isa, at tunay nga ngayon pa lamang po, Panginoon, sa pagsasama-sama namin at sa pagbubulay-bulay ng iyong salita, maranasan namin ang iyong kapangyarihan, ang iyong mga revelasyon ay matimo sa aming puso't isipan, lalo po kaming lumago, at ang lahat po, Panginoon, ng mga tao na nakakapanood at nakakarinig, Panginoon, ng live stream na ito, tunay nga pong ang dalangin namin, maabot ang kanilang mga pangangailangan, at sila man po, Panginoon, ay makaranas ng iyong pag-ibig, ng iyong kapangyarihan, O God. Lord, tunay nga po, O Diyos, maranasan din nila ang pagbabago ng buhay, at tunay nga po, Panginoon, ang kapayapaan na nagbubuhat sa iyo ay kanila pong lakaran. Salamat po, Panginoon. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang gabing ito, ang pag-aaral ng iyong salita, at tunay nga po, Panginoon, ikaw lamang ang maluwalhati sa buhay ng bawat isa. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po, magandang gabi, at sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood ng atin pong tinig ng pag-asa,
ay alam ko po na may makapangyarihang pagkilos ang Diyos sa buhay ng bawat isa, at alam po namin na ang lahat ng ating ginagawang ito ay hindi mawawala ng kabuluhan, kundi po ito ay pagpapalang espiritual sa buhay ng bawat isa. Sa oras pong ito, sa atin pong pagpapatuloy, tayo po ay muli ay pag-aaralan natin ang tema natin sa buwang ito na tungkol po ito sa revival. Ibig sabihin po, tungkol po ito sa pagpapanibagong buhay. Pagpabalik ng ano man po pang ang nawala, yung pag-revive po sa bawat, sabi nga po doon, nawala sa atin, at sabi nga po doon na andoon na ma-revive po tayo patungkol po sa tunay na kalooban ng ating Panginoon. At sa gabi pong ito, samahan niyo po ako sa ating salita ng Diyos na pagbubulay-bulayan sa gabing ito, na ito po ay matatagpuan sa Habakkuk chapter 3 verse 2. Habakkuk chapter 3 verse 2, at ito po ay babasahin ko sa Tagalog version. Ano po, sabi po dito, Yahweh, narinig ko ang lahat ng tungkol sa iyo, at ako'y nalipos ng paghanga sa iyong mga ginawa. Ulitin mo ang mga gawang ito sa panahong ito, at magkahayag kang muli ngayon. Ipadama mo ang iyong awa kahit sa panahon ng iyong pagkapuot. Purihin po ang pagkakabasa ng makapangyarihang buhay at mabisang salita ng ating Panginoon. Sa gabi pong ito, pag-aralan po natin kung papaano po ba ito po ay panalangin ng isang propeta ng Diyos na andoon na nakita po niya na kung papaano na ang kanyang bayang pinangungunahan ay naandoon at grabe na po yung ginagawang hindi kalooban ng Panginoon. At sa panalangin po ni Habakkuk ay idinudulog niya ang bayang kanyang pinangungunahan, na alam po niya na talagang nagagalit ang Panginoon sa kanilang ginagawa, at alam niya na tatanggap ang mga taong ito ng kaparusahan. Alam po ni Habakkuk na kailangan po ng matinding himala ng ating Panginoon dahil po talagang grabe ang kasalanang ginagawa ng bayan na kanyang pinamumunuan, which is ng mga Israel, sa bayan po ng Israel. At ang mga Israelites po ay nakita na kung papaano grabeng nagkakasala sa Panginoon. Kaya po dumulog si Haring Habakkuk, si Propeta Habakkuk sa Panginoon, at ang sabi, Panginoon, narinig ko ang kabutihan, ang iyong dakilang ginawa, ang tungkol sa iyong mga ginawa dun sa atin pong mga ninuno. Nalaman ni Habakkuk kung papaano naging mabuti ang Panginoon kahit na ang kanyang mga bayang hinirang, ang mga taong kanyang pinili ay nagkamali at nagkasala, pero naging mabuti at mahabagin pa rin ang Panginoon. Gumawa pa rin ang Diyos ng mga kamangha-manghang bagay, mga himala, para sila ay ma-revive ang kanilang pagtitiwala, ma-revive kung ano po yung mga bagay na nais ng Panginoon na mangyari sa kanyang bayang hinirang. At isinasalaysay po yon, inaalaala po yon ni Propeta Habakkuk na, Panginoon, napakabuti mo at narinig ko ang ginawa mo noong panguna. At ang hiling niya, ulitin mo ngayon sa kabila ng iyong pagkapuot, dahil talaga pong nagagalit ang Panginoon sa ginagawa ng mga Israelites na kasamaan o hindi kalooban ng Diyos. At ang atin pong pag-aaralan sa gabing ito is yung revival and restoration. Revival and restoration. Sapagkat sa atin pong buhay, kahit po ang isang hindi pa nakakakilala o walang tamang relasyon sa Diyos, hindi po pwede na basta siya magpapanibagong buhay. Or sabi nga po doon ay basta na lamang po siya marirevive or maiaalis dun sa mga bagay na hindi dapat niyang ginagawa, kundi dapat po ma-restore po yung kanyang eagerness, ma-restore po yung kanyang naisin, na magkaroon po siya ng lakas ng loob, na talikuran totally yung kanyang mga hindi mabubuting ginagawa. Kaya alam po natin na sa oras pong ito, na dahil po dito sa mga talatang ating nabasa, alam po natin kahit po sa isang buhay Kristiyano, hindi po pwede na
kung ikaw man ay nanlupaypay ng problema, nahirapan, hindi po basta ikaw ay mapapanag-uli. O ibig sabihin ay mababalik yung dati mong sigla, yung dati mong sabi nga po ginagawa, kundi dapat po ma-restore yung dati mong magagandang ginagawa. Kung halimbawa po ay dahil alam po naman natin na ang isang tao ay naandoon na siya ay kung minsan ay nanghihina sa kanyang pananampalataya, umaayaw dahil po sa mga problema, sa mga disappointment, sa kasalanang nagagawa. Pero alam po natin na kapag ang isang tao ay na-revive, pag sinabi po nating revival, sabi nga po doon, an instance of something. Sabi nga po, ang revival po ay an instant of something becoming active or important again. Ito po yung halimbawa ng isang bagay ay mapapabalik mong magiging aktibong muli at babalik po siya sa dati niyang halaga. At ang sabi po ay po daw is regeneration, yung pagpapanibagong buhay. Sa mga hindi pa wala pang tamang relasyon sa Diyos, kapag ikaw ay na-revive, ikaw ay magpapanibagong buhay. Mamumuhay ka sa kalooban ng Panginoon. Nung tinanggap mo ang Diyos ay yung buhay bilang Diyos at sariling tagapagligtas, naandun po, nasabi nga po doon, may panibago kang buhay. Sa mga Kristiyano na naman po, kapag sinabing ikaw ay na-revive, yung dating nanghina mong pananampalataya, yung dating nawala mong init sa paglilingkod sa Diyos, yung dating nawala mong pagtitiwala sa Panginoon, muli po'y manunumbalik. Kaya po, hindi po pwedeng marirevive ka lang, kundi dapat ma-restored. Manumbalik po yung dati nating init, yung dati nating ginagawa para po sa kaluguran ng ating Panginoon. Restoration is the action of returning something to a former owner, place, or condition. Ito daw po ay isang, sabi nga po doon ay isang gawa na kailangang mapanumbalik muli. Mapanumbalik muli kung halimbawa po ito'y nawala sa isang may-ari, mapapabalik. Kung ito po ay sa isang lugar, ay napanumbalik po. Kung halimbawa po sa isang building or sa isang gusali, marerestore po yung dati niyang ganda, yung dati niyang tibay. Sa buhay po Kristiyano ng bawat isa, kinakailangan po laging nare-revive at nare-restored yung ating, sabi nga po doon, yung atin pong dapat at sabi nga matuwid na gawin. Na yun po yung kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Kaya po, sinabi nga po dito, kapag sinabi pong biblical, yun pong ating sinabi kaninang meaning ng revival and restoration is general meaning. Pero kapag ka po tiningnan natin, biblical meaning of revival is making alive again. Parang mabuhay muli, maging aktibo kang muli, buhayin pong muli yung iyong namatay na relasyon o nawalang relasyon sa Panginoon, yung nawala mong init sa paglilingkod sa Diyos, yung nawala mong init sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon, mapanumbalik po yun, ma-revive po yun. Ang sabi nga po doon, maraming mga Kristiyano ngayon na basta na nga lamang buhay, pero kinakailangan, nag-church naman, naandoon na sabi nga nakikita mo naman sa mga fellowship, pero sabi nga po doon kailangang ma-revive yung kanilang first love, yung una nilang pag-ibig sa ating Panginoon. At yun po ang pinakang importante sa lahat. Kapag lagi pong nag-iinit yung ating first love sa Lord, napakadali pong ma-revive ng ating spiritual na buhay. At ang sabi nga po doon, meron din po tayong tinatawag na church revival. Ito po ay to revitalize. So, ibig sabihin, muling pasiglahin the spiritual life of all member. Lahat ng naandun sa loob ng church na yon, kinakailangan lahat ay nag-iinit, lahat ay nag-aapoy, at lahat ay gumagawa ng kalooban ng Panginoon. Para po Para po tayo'y maka-encourage to gain more believers. Yun po ang ating pong layunin ay maka-encourage po tayo ng maraming makakatanggap ng kaligtasan ng kanilang kaluluwa. At ang sabi nga po doon, ang isa pong tao, ang isa pong church na na-revive, lagi po itong nagbababad sa presensya ng ating Panginoon. Lagi po itong nagbababad sa presence ng Lord, lagi po itong nakikipag-usap at nagsisik po ng presence ng Holy Spirit. While rejoicing
ating over-renewed spirit. Kinakailangan po yung kapag ka nararamdaman natin, ay, itong spirit na nasa akin, parang hindi ito kalooban ng Lord. Itong spirit na nasa akin ay hindi ito kalugod-lugod sa Diyos. Ibang spirito ito. Kaya po i-rebuke na natin at it's about time na magbabad po tayo sa presensya ng ating Panginoon. Mga magulang kapatid, may ilan lang pong kapararaanan na nais ko pong ibahagi sa inyo para po lagi nating maranasan yung revival and restoration. Alam po natin na marami tayong pinagdadaanan, marami tayong mga challenges, problema sa pamilya, sa buhay, sa ministry, sa lahat po. At ang lahat ng ito'y nakaka-drain sa ating lakas. At lahat pong ito ay nagbibigay sa atin ng parang kung minsan tayo ay nanghihina. Kaya kinakailangan po nating ma-restored, ma-revive kung ano po yung mga dapat na nating gawin. Ano po para lagi pong tayo ay restored, lagi po tayong revive. Dahil aminin man po natin at sa hindi, sa lahat po ng ating pinagdadaanan, sa lahat po ng circumstances na meron tayo, kapag ka po ito'y hindi katanggap-tanggap, ang sabi nga po doon, nag-uubos po ito ng matinding lakas. Lalo na po pagka halimbawa po, may ipinag-pray tayo, hindi naman po nangyari at kabaliktaran na nangyari, nadi-disappoint tayo. Halimbawa po, alam nating mali pero nagawa natin. Grabe po yung konsensya na meron sa atin. Halimbawa po naman, may mga ginagawa tayo na alam natin na gusto lamang natin pero hindi po kalooban ng Diyos. Alam po natin na mag-i-struggle yung ating spirit. Kaya po, kapag ka po gano'n na nag-i-struggle na yung ating faith, yung ating pananampalataya, maging yung holy, yung spirito ng Diyos na nasa atin, ibig sabihin po, ang mga nangyayari sa ating buhay ay hindi kalooban ng Lord. Kaya kinakailangang ma-restored po tayo, ma-revive po tayo. At ang una po dapat nating gawin para po tayo ma-revive, para po tayo ma-restore, kinakailangan kapag ka po tayo nakakaramdam na alam natin na ito'y parang nag-50-50 na ang atin pong spiritual na paglago o pamumuhay, ay sabi nga po doon, ito po ang una nating gawin, back to your original source. Manumbalik ka, bumalik ka dun sa pinagmumula ng lahat ng meron ka. Sabi nga po doon, back to your original source, your source of life, your source of joy, your source of strength, your source of faith, and your source of salvation. Alam po natin na iisa yan, wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Sabi nga po doon, naandoon na kinakailangan lagi nating aminin na, Panginoon, wala po akong magagawa kung hiwalay ka sa akin. At sabi nga po doon, naandun natin, i-acknowledge po natin na hindi, sabi nga po doon sa Zechariah 4 verse 6, na hindi sa pamamagitan ng ating lakas o kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng kanyang tulong lamang. Wala po tayong kayang gawin, hindi po natin kayan na sasabihin natin na tayo magtatagumpay, tayo magiging successful dahil matalino tayo, magaling tayo. No. Alam niyo po ba, ang dapat po nating gawin, lagi po nating isipin na, Lord, ito pong lahat ng bagay na ito, alalahanin po natin lalong higit yung ating first love sa ating Panginoon. Na salamat, Lord, kasi isa ako sa mga pinili mo para tumanggap ng kaligtasan. Salamat, Panginoon, dahil isa ako sa pinili mo para lumakad sa iyong katwiran. Salamat, Panginoon, sapagkat isa ako sa pinili mo para magkaroon ng buhay. Salamat, Panginoon, sapagkat isa ako sa pinili mo para makapaglingkod sa iyo at gawin ang iyong kalooban. Salamat, Panginoon, sapagkat ako'y may buhay at lakas kung papaanong nagagawa ko ang aking gawain sa araw-araw. Back to our original source. Kasi kung minsan po, nagagamit na po natin yung ating own strength. Sabi nga po doon, own desire, own will. Nagagamit na natin yung ano ba yung gusto natin. Parang mas magaling ito, mas mabuti ito, parang kaya ko ito, kasi magaling ako, matalino ako, may pera ako. No. Sabi nga po, lahat po isang guni natin sa Panginoon. Lahat po ng bagay na yan, lagi po nating isipin na ang lahat ng nangyayari sa atin, dapat po'y kalooban ng Diyos at naisang guni po natin sa Kanya. Kaya po, ang lahat sa ating buhay ay gawin po natin itong, sabi nga, approve sa Panginoon. At malalaman po natin kung ang ating ginagawa, iniisip at nararamdaman ay approve ng Lord sa pamamagitan po ng kanyang mga salita.
sa pamamagitan po ng ating pakikipag-usap sa Kanya at sa pamamagitan po ng, sabi nga po doon na andoon yung atin pong lagi pong pagbababad sa presensya ng Diyos. At ang sabi nga po kung nais po natin na hindi po tayo ma-disalign sa kalooban ng Lord, lagi po, sabi ko nga po, napakaganda po nung panalangin ni David. Na sabi po niya doon sa Psalms 51 verse 10, ang sabi po niya, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Siya po yung nagsasabi na, Panginoon, likhaan mo ako ng bagong puso. Sabi po niya, likhain mo ako, Panginoon. Ang sabi po niya doon, isang pusong tapat ang sa akin likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sinabi po ito ni David nung panganahon na nakagawa siya ng pagkakamali o pagkakasala sa Diyos. Alam niyang mali pero ginawa niya. At nun pong nabuksan ang kanyang kaisipan, nung na-revive siya, ay, bakit nagawa ko ito? Kasalanang malaki ito. At alam kong ang laman ng puso ko hindi na nakakalugod sa Diyos. Ang aking mga ginagawa at sinasabi hindi na nakakalugod. Kaya ang sabi niya, create in me a pure heart, O God, and renew that steadfast spirit within me. And sabi nga po doon, naandoon na hiniling niya, nalikhaan siya. Sabi nga po doon, naandun po na isang pusong tapat, sabi niya ay sa akin ay likain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Kasi alam niya na yung nararamdaman niya hindi nakalooban ng Diyos. Kaya po nagpa-revive na si David. Lord, i-revive mo na ako kasi 50-50 na ang nangyayari dito sa laman ng aking puso, dito sa laman ng sa ginagawa ng sa aking nararamdaman. Kaya po, nangailangan siya ng revival, nangailangan siya ng restoration. Kaya po, sinabi nga po niya dun sa awit o Psalms 51 verse 12, restore to me the joy of my salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Sabi po doon, restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Ang sabi po niya, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako po'y gawin mong tapat. Alam po ni David na sa kanyang mga lahat ng pagkukulang, ang susi po doon, maibalik yung kanyang katapatan sa Panginoon. Purihin po ang Diyos. Inacknowledge ni David na bagamat siya ay nagkamali, inacknowledge po niya na bagamat siya ay nakagawa ng hindi maganda, pero may pagkakataon pa na ito'y pagsisihan niya, talikuran. Kaya po hiniling niya sa Panginoon na bigyan mo ako, Panginoon, ng pusong tapat. Sabi nga niya, bigyan mo ako ng bagong damdamin, yung damdamin na katulad nung una kitang minahal, yung first love niya sa ating Panginoon. Alam po ni David na makakapagpatuloy lang at magagawa niya yung kalooban ng Panginoon kung siya'y magkakaroon ng panibago o matapat na puso, malinis na damdamin, maayos na espiritong galing sa ating Panginoon. Kaya po, si David po nung nanghina, nung nagkamali, wala po siyang ginawa kundi siya'y bumalik, nanumbalik sa ating Panginoon. Ginawa po niya kung ano ang alam niyang tama na naaayon sa salita, sa kautusan ng ating Diyos na buhay. Sapagkat dahil alam na niya kung ano ang totoo. Alam niyo po, sabi nga po doon sa isang passage, sa isang verse sa Biblia, kapag alam mo na ang totoo at hindi mo ito sinasabi, ikaw ay nagkakasala. Kaya po, napakadali, kahit po si Propeta Habakuk, inacknowledge niya na nagkakamali ang bayang hinirang ng Diyos. Ang kanyang bayang pinangungunahan, napakadaming kasalanan, hindi niya po ito pinagtakpan. Pero ang sabi niya, Lord, kahabagan mo kahit ikaw ay napupuot. Ma-revive ang Panginoon na yung dati niyang pag-ibig sa kanyang bayan ay muli ay i-grant ng Lord. Para mangyari po ang kanyang kalooban. At ang sabi nga po doon, dapat po ang gawin po natin para po tayo ay laging ma-restored at lagi pong ma-revive kapag po tayo nanghihina, kapag po tayo ay parang ayaw na natin, at kapag ka po may mga struggle na tayong nararanasan. Kung kanina po sinabi, back to our original source, sabi po dito sa pangalawa, strengthen our spiritual core. Strengthen our spiritual core. Ano ba po yung ating spiritual na pinahahalagahan, pinaniniwalaan, na makakapagpalakas
muli sa atin. Magbibigay sa atin ng panibagong buhay, panibagong sigla, at magbabalik sa atin sa tunay na katotohanan at tunay na kalooban ng Panginoon. Ano po yung ating mga pundasyon na dapat gawin? Kung ano po yung, sabi nga dapat mga lakaran at gawin, at ano po yung pinakang the best na foundation para po hindi po tayo ma-disalign sa kalooban ng Panginoon. Una po natin dito, unang-una po nating ginagawa is yung pananalangin. Kapag po tayo'y nagkulang na sa pananalangin, utay-utay na po na lumalayo tayo sa presence ng Lord. Mga magulang kapatid, kapag hindi mo na naaalaala ang Panginoon, sa panahon ng ikaw ay masaya, sa panahon na ikay nananagana, sa panahon na ikay namumroblema, sa panahon na ikay nag-ihina, wag po nating yun pong panalangin ay maging sumbat sa Diyos. Kundi gawin po natin na magtiwala pa rin po tayo sa Panginoon na, Lord, nangyayari ito dahil may maganda kang purpose. Lord, sasamahan mo ako sa laban kong ito. Kaya po ang importante po yung lagi tayong nakikipag-usap sa ating Diyos na buhay. Para po ipahayag niya ang mga bagay na hindi natin maunawaan. Marami po tayong mga bagay na hindi maunawaan. Meron po tayong isang anak ng lingkod ng Diyos na bigla-bigla pong kinuha dito, na ito isa pong abogado sa buhay po ni Attorney Ralph Rojas. May mga nagtatanong na bakit kinuha ang bata-bata pa, marami pang dapat magawa. Pero iba po yung kapararaanan ng Lord. Ang lahat po yung nangyayari dahil kalooban ng Panginoon. Pag may mga bagay ka na mahirap mong maunawaan at hindi mo maintindihan, back to your original source. Strengthen your spiritual core. Sa pamamagitan po yan ng ating pananalangin. Sa Diyos mo itanong. Sabi nga po sa Jeremiah 33 verse 3, alam po natin, call unto me and I will answer thee, and I will show you great things which you do not know. Ano po? Sabi po doon ng ating Panginoon, tumawag ka sa akin at ikaw ay diringgin at ipapahayag ko ang mga bagay na hindi mo maunawaan. Kaya po pag tayo may tanong, wag po nating itanong kung kanino man. Itanong po natin mismo personally sa Panginoon. Na Lord, bakit nangyayari ito? Ano po ang purpose mo? Magpakahayag ka po sa akin para po maunawaan ko kung bakit ito ay nangyayari. Ang ikalawa po, dapat natin meditate His Word. Sa ating pong pananalangin, ang kasagutan po ay nasa kanyang salita. Meditate His Word. Alam po natin. Attending, sabi nga po dun, worship services, yun pong pagsasama-sama natin ng panalangin, pagbabasa ng kanyang pagbubulay-bulay po ng salita ng Diyos na katulad ng ginagawa natin, pag-attend po sa mga gawain na nagpapalakas ng ating spiritual na buhay, at lalong higit po yung pagbababad sa kanyang presensya. Sinasabi ko po sa inyo na kahit na ikay nanghihina, kahit parang gusto mo nang mag-back out, muli magpapanibagong sigla ka, muli magpapanibagong lakas ka, muli magpapanibagong buhay ka. Katulad po ng ginawa sa iglesia, doon po sa aklat po ng Acts, chapter 2 verse 47, kapag sila'y nagkakatipon-tipon, sila po'y nananalangin, nagpupuri sa Diyos, araw-araw maraming idinadagdag sa kanila na nananampalataya at nagtitiwala sa Panginoon. Naandun po yung victory. At ang sabi nga po doon, kung may mga halimbawa po tayo talagang nahihirapan at kailangan natin ng kausap, lumapit po tayo doon sa mga tamang tao na mag-guide sa atin, na tutulong sa atin para po tayo ma-revive. Na tayo po ay mabubuksan ang kaisipan kapag po tayo may problema, kapag po tayo may kabigatan, lumapit po tayo sa mga trusted people na pwede pong mag-guide sa atin, magturo sa atin kung paano muli ay ikaw ay sabi nga po doon, magkakaroon ng katugunan ng iyong problemang yan, makakapag-advise, magbibigay sa iyo ng pieces of advice na tunay ngang naandun na magkakaroon ka ng positibong pananaw. Yung mga advices, yung mga payo na maglilid sa iyo para po ikaw ay maging mapagtagumpayan mo po yung iyong pinagdadaanan. Huwag kang lalapit dun sa tao na lalo kang malulugmo, kundi po dun sa mga, sabi nga po dun, sa atin pong pananalangin, ay i-reveal ng Lord kung sino po yung mga tamang tao na dapat nating
lapitan para po mahingan natin ng mga good advices na maglilid po sa atin para lalo tayong tumatag at lagi nasabi nga po doon, wag sumuko at mapagtagumpayan po ang ating mga pinagdadaanan. Ang sabi nga po doon, ang dapat din po natin gawin para ma-strengthen po yung ating spiritual core, na andun po na kung may nakagawan ka ng pagkakamali o pagkakasala, matuto kang humingi ng tawad. At kung halimbawa namang may taong nagkasala sa iyo at nakasakit ng iyong damdamin, matuto kang magpatawad. Wala pong masama na buksan ang ating kaisipan para po gawin kung ano ang tama at kalooban ng Panginoon. Alam po naman natin na ang mga taong nagpapakumbabay itinataas ng Diyos at ang nagpapakataas ay siya rin po ang nagbababa. Kaya po, do not isolate yourself. Huwag mong i-isolate ang iyong, kapag ka ikaw ay namroblema, kapag ka ikaw ay may pinagdadaanan, nanghihina, na-disappoint ka, lalong kasama sa church, sa isang pastor, sa isang leader, sa isang kapatiran. Sabi nga po doon, ay wag po nating i-isolate yung ating sarili. Wag po nating ibukod. Wag po tayong magmukmok. Wag sa kabilang sulok. Lalo po tayong depressed, lalo po tayong manghihina. Bagkos, sabi nga, laban, bangon, matuto ka, magbabad ka. Kung ayaw mong makisalamuha sa maraming tao, magbabad ka sa presence ng Panginoon. At sure ko yon, magulang kapatid na andoon na mangungusap ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya po, importante po yon. And lastly, sabi nga po doon, focus and always think positive. Kalooban po ng Diyos na tayo laging mag-focus sa kanyang kalooban, na kahit na po ano ang mangyari, kahit na ano ang ating pagdaanan, anumang hirap na ating, sabi nga po doon, even sa pang-araw-araw nating buhay, sa pag-handle ng pamilya, ng negosyo, ng ministry ng Lord, sa paglilingkod sa Lord, laging marami po tayong challenges na pagdadaanan, pero focus lang. Focus lang, sabi nga po, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kung ano po yung ipinagagawa lang niya, kung ano po yung pangako sa atin ng Diyos, yun po yung ating panindigan, yun po ay ating panghawakan. Na sabi nga po doon, lagi ng positibo. Mag-isip ka ng mga positibong bagay. Dahil pagka po pinuno natin ang mga negatibong bagay na sa halip na ang salita ng Diyos ay maging kalakasan, ay hindi po at gagawin nating isusumbat natin sa Diyos na, Lord, sabi mo sa ganito ang salita mo gayon, pero bakit ganito ang nangyayari sa akin? No, hindi po dapat ganon, dahil ang salita po ng Diyos ay hindi po pwedeng magsinungaling. Kaya po, punuin po natin ang ating puso at kaisipan ng mga positibong bagay na magdadrive po sa atin patungo sa matagumpay na buhay. Kasi sabi po ng Panginoon sa Exodus, noon po naglalakbay ang mga Israelites, at ito po'y pangungusap din sa bawat isa sa atin. In Exodus chapter 14, verse 14, ang sabi po doon, the Lord will fight for you. Ang Diyos po ang lalaban sa atin, and you have only to be silent. Kailangan mo lamang manatili. Kailangan mo lamang na hayaan mo, manalangin ka, ipagkatiwala mo sa Diyos, at ang Panginoon ang bahalang lumaban sa iyong laban. At ang sabi po ng Panginoon, dito po yung napakagandang balita sa bawat isa sa atin, that in Romans chapter 8 verse 37, na ito po'y lagi nating i-confess bilang mananampalataya ng Panginoon, bilang mga anak ng Diyos, na sabi po sa Romans 8 verse 37, in all these things we are more than conqueror through Him who loved us. Tapos tayo po'y nilikha ng Diyos na isang mananagumpay, sapagkat tayo po'y minamahal ng ating Panginoon. At sa bilang po sa ating pagtatapos, alam niyo po ba, may napakaganda pong paalaala ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Ang sabi po niya sa Santiago chapter 1 verse 17 to 18, ito po yung dapat po nating i-meditate lagi at laging maging laman ng puso ng bawat isa. Na sabi po dito, babasahin ko po sa Tagalog version, na sabi po niya, bawat kaloob na mabuti at ganap ay buhat sa langit, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa langit. Hindi siya nagbabago. Hindi niya tayo iniiwan o pinababayaan man sa dilim. Niloob niyang tayo'y maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan, upang matangi tayo at maging higit sa lahat ng kanyang mga nilalang. Ibig sabihin po,
tayo po ay sabi nga po doon, lahat ng nangyayari sa atin, ito po ay ipinagkaloob o pinahintulutan ng Diyos. Kaya po, ang sabi nga po doon, tayo lang po ay magtiwala at manatili sa kanyang presensya sapagkat ang kanya pong mga pangako ay hindi nagbabago. Ano man po ang ating maranasan, ang promises, ang kabutihan, ang katapatan po ng Diyos ay mananatili. Sabi po dito, hindi tayo pababayaan, hindi tayo iiwanan. At ang sabi nga po doon, tayo po'y kanyang mga anak at itinangi. Tayo po ay nakakahigit sa lahat ng kanyang nilikha. Kaya po, hindi po niya tayo pababayaan, iiwanan man. We are destined to be a conqueror. Tayo po ay nilikha ng Diyos para maging mananagumpay. Kaya mga magulang kapatid, ano man po ang ating pinagdadaanan, laban lang. Laban lang, magpakatatag, magpatuloy hangga po dumating ang ating Panginoon. Muli po, magandang gabi po sa bawat isa at marami pong salamat sa maikling oras na pagsama niyo po sa amin sa atin pong evening devotion na ito upang po muli ay pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon na maging kalakasan po sa bawat isa. Tayo po'y manalangin. Salamat aming amang makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat sa gabing ito sapagkat muli sa maikling oras kami po ay nagkasama-sama at muli ay napag-aralan ang iyong salita. Salamat po Panginoon sa iyong mga kapahayagan. Salamat Panginoon sa pagtuturo mo sa bawat isa. Salamat o Diyos sapagkat tunay ngang hindi malilimitahan ang iyong salita na maipahayag sa anumang kapararaanan basta kami ay may pagkakataon. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan. Salamat Panginoon sa lahat ng aming nararanasang tagumpay. Salamat sa pagtuturo, pagtulong mo sa amin, paggabay. Salamat sa katatagan. Salamat po Panginoon sa revival and restoration na lagi po naming nararanasan. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat o Diyos sapagkat ang iyong mga magagandang bagay ay lagi naming nararanasan sa bawat araw ng aming buhay. Ang lahat po ng bagay sa amin, anuman po ang may kaugnayan sa aming pamilya, sa aming ministeryo, sa aming mga negosyo, sa aming lahat na tunay nga po o Diyos ginagawa sa araw-araw. Ang lahat pong ito ipinagkakatiwala namin sa iyo na bawat lakas na nawawala namin, ikaw ang magbabalik at ang bawat pag-asa na nababawasan sa amin, ikaw po ang magpupuno. Marami pong salamat o Diyos. To you all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi at marami pong salamat sa bawat isa.